Hi guys! Welcome back sa ating munting kusina. Sa mga bago pa lang sa aking channel, my name is Irene, ang inyong kusinera. And for today's episode, kaway-kaway sa mga Bisaya, I'm sure matutuwa kayo sa recipe natin for today. Dahil gagawa tayo ng bingka Bisaya. Yung i-share ko sa inyo today ay version ko ng Bisaya na bibingka dahil yung authentic na bingka Bisaya ay niluluto gamit ang improvised oven or parang improvised na pugon. Perfect ito para sa mga kababayan kong Bisaya na nagke-crave ng bibingka pero nasa ibang bansa or nasa city at malayo sa kinalakihan nilang probinsya dito sa Visayas. Simpleng sangkap lang ang kakailanganin natin dito, kaya perfect din ito gawing negosyo. Para sa ating recipe and sample costing, pakicheck po ng ating description box. So tara, let's get started. Una ay ihanda muna natin yung mga molder na gagamitin natin. Gagamit din tayo dito ng dahon ng saging. Gupitin lang natin ito ng par-round. Dapat yung sukat niya ay doble sa sukat ng ating molder. Gumamit ng baso or bote para mas madali lang natin ma-fit sa molder yung dahon ng saging. Yung dahon ng saging ang magsisilbing liner ng ating puto bigas. Yes, gagawa muna tayo ng puto bigas dahil ang bingka Bisaya ay bake na puto bigas. Ang gamit ko dito ay aluminum na round na molder, 3 inches yung diameter at 1.5 inch yung height niya. Meron kayong mabibili na ganitong molder sa palengke or baking supply stores sa lugar nyo. I-fold ng mabuti ang dahon ng saging para maiwasan na mag-leak yung ating mixture mamaya. Kung walang dahon ng saging ay pwede kayong gumamit ng cupcake liner. Dapat yung dahon ng saging natin ay naidarang na natin sa apoy bago ito gupitin para pliable ito at hindi mabilis mapunit. Kung wala kayong ganitong molder, pwede kayo gumamit ng lata ng gatas or sardinas. Just make sure na wala itong kalawang at maglagay ng liner. Set aside muna at proceed naman tayo sa ating puto mixture. Gagamit tayo dito ng 1 kilong bigas, hugasan natin ito ng 2 to 3 times. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Sa paggawa ng puto bigas or bingkang Bisaya, mas maganda na ang gagamitin yung bigas ay yung hindi malambot or yung mabuhaghag gaya ng RC160 or sinandumeng. Alam ko merong magtatanong sa inyo kung pwede bang rice flour ang gagamitin. Yes, pwede. Pero ibang recipe naman yon at ibang measurements ng mga ingredients. Alam ko meron tayong iba-ibang way sa paggawa ng puto bigas or bingkang Bisaya, lalo na sa mga kababayan ko dito sa Visayas. Etong share ko sa inyo, ito yung version ko ng puto bigas or bingkang Bisaya na pwede nyong gawin sa bahay lang. So pagkatapos natin itong hugasan ay mag-add tayo ng 3 cups of water sa ating bigas at ibabad ito overnight. Kung nagmamadali kayo, pwede nyo ito ibabad ng up to 6 hours. Pero mas maganda kung overnight dahil mas malambot yung outcome ng ating puto bigas. Kinabukasan, dapat ganito na kalambot yung ating bigas. Madali na lang ito durugin. Kung meron kayong blender, ay pwede naman na blender ang gamitin nyo. Pero dahil sira nga yung blender ko, dinala ko ito sa market at doon ko pinagiling. But guys, na-try ko na rin to i-blender. Hindi ganun ka-smooth yung outcome compare sa ipagiling sa palengke. Take note, yung 3 cups ng water na ginamit natin pang babad sa rice ay kasama na yon sa ipapagiling. Hindi ko na ito binawasan o dinagdagan pa. So eto na yung pinagiling natin na bigas sa palengke. Again, kasama sa pinagiling yung 3 cups na water na pinambabad natin. Dapat ganito ka-smooth at kalapot yung consistency niya. Transfer natin yung ating giniling na bigas sa isang mixing bowl. And now we're going to add 2.5 cups of white sugar. Adjust nyo yung amount ng sugar depende sa panlasa nyo. Pero para sa akin, sakto lang ito sa 1 kilo recipe ng puto bigas or bingkang Bisaya. At mag-a-add din tayo ng 1 cup ng coconut cream or kakang gata. Ito po ay purong gata, wala itong halong tubig. Ito ay isang niyog. At syempre para sa ating pampaalsa ay gagamit tayo ng 3 tablespoon ng yeast.
instant dry yeast ang gamit ko. Kung wala naman kayong yeast sa bahay, ay pwede kayo gumamit ng 4 tablespoon ng baking powder. Pero para sa akin, yeast ang pinakamaganda for puto bigas or bingkang Bisaya. Dahil sa nagbibigay ito ng aroma na parang fermented siya, yung medyo maasim na maaamoy natin sa puto bigas. Cover natin ito and rest natin for 30 minutes. After 30 minutes, dapat ganito na siya, bubbly na at medyo amoy maasim na. Guys, pag hindi naging ganito yung mixture nyo, after nyo itong may babad ng 30 to 45 minutes, meaning hindi na active yung yeast na gamit nyo. Dapat nyo na ito palitan dahil hindi na aalsa ang inyong puto. Mag-a-add din tayo ng 1 teaspoon ng salt pang balanse ng tamis. Tandaan, panghuli nyo na ilagay ang salt at huwag ito isabay sa pag-rest or ferment ng ating mixture dahil ang salt ay nakakabagal sa activity ng yeast. Ngayon naman ay maglagay na tayo ng mixture sa ating mga molder. Guys, huwag almost full yung mixture na ilalagay nyo gaya ng nakikita nyo sa video. Dapat above half lang ng onte sa ating molder dahil aalsa pa ito. And make sure na yung mixture natin ay nahalo ng mabuti bago ito isalang sa ating molder. Iayos natin yung ating molder sa ating steamer basket. Gumamit ng malaking steamer para makatipid kayo sa gas at marami kayong maisalang. Dapat yung tubig sa ating steamer ay below half lang at huwag masyadong marami. Pakuluan ito at once na kumulo na ay maglagay tayo ng pandan leaf. Ito naman ay optional lang pero subukan nyo na kadagdag bango ito sa ating puto. Pwede kayong mag-cover ng clean cloth sa takip ng inyong steamer pero ako ay hindi na dahil hindi naman kasing arte ng puto cheese ang puto bigas. Tapos ay steam natin ito for 15 minutes over medium heat lamang. Do a toothpick check after 15 minutes. If it comes out clean, luto na ang ating puto bigas. So, eto na yung mga puto bigas na na-steam natin kanina. Ngayon naman ay isasalang natin ito sa oven for 30 minutes at 200 degrees. Dapat na preheat na natin yung ating oven, okay? Para ma-achieve natin yung slightly burnt sa top. Pwede ba na diretso na salang at hindi na i-steam? Nagtry ako pero hindi ganito yung pagkaumbok ng ating puto at hindi nagka-crack yung top niya. Kaya in-steam ko muna bago ito isalang sa oven. Yung authentic na bibingkang Bisaya ay hindi na ito ini-steam. Diretso na salang sa improvised oven or pugon. And ready to serve na at pwede rin ibenta ang ating napakasarap na bingkang Bisaya. Nako, perfect ito sa mainit na kape. Kung nagka-crave ka ng bingkang Bisaya, lalo na kung from Leyte ka or Cebu, promise, almost same lang yung lasa neto sa authentic na bingkang Bisaya na niluluto sa improvised na pugon. Dito sa amin ang bingkang Bisaya ay nilalagyan talaga ng tuba or coconut wine pampalsa. Pero hindi naman lahat sa atin ay may tuba. Kaya yung best na substitute ay yeast. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!